Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon, ikaw may likha ng langit dagat at lupa ng buwan araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Ngalan niya ay dakilain Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ang pagpapala ng ating Panginoong Isu Kristo Ang pag-ibig ng Diyos Ama At ang bay pagkaisa ng Espiritu Santo na way Sa lahat At sa may rin Mga kapatid Nasa Webis tayo ng ikatatlo na linggo ng ordinaryo na panahon. Pero ngayon ay kapistahan ng pagbabalik, pagbabagong buhay ni Apostol San Pablo dahil 25 ng Enero. Isama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo narin sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon na manikiisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga nakusposting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa gawa ng mga apostol, pinapahayag ni San Pablo kung paano siya nagbabagong buhay mula sa taga-uusig siya ngayon ay maging apostol na upang magpahayag ng Ibanghelyo o mabuting balita sa lahat. Ang ating Ibanghelyo ngayon ay isang panawagan ng ating Panginoon na ipahayag ang mabuting balita sa lahat. Mga kapatid, tayo ay hinatawag upang magbalik loob o magbagong buhay dahil tayong lahat ay ngailangan ng biyaya ng bagong buhay mula sa Panginoon. Kaya Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan at dumulog tayo sa maing painoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo, makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnabayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, Papuri sa Diyos sa ka At sa lupa'y kapayapaan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Tinupuri ka namin, Dinarangal ka namin, sinasabangan namin, Itinagubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, Dahil sa dakila mo angking kapurihan Panginoong Diyos Hari ng langit Diyos sa makapangyarihan sa lahat Panginoong Yesu Kristo Dugtong na anak Panginoong Diyos Kordero ng Diyos ano na ba ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan? Maawa ka, maawa ka. Sa amin Ikaw na nagaalis Ng mga kasalanan ng salibutan Tanggapin mo ang aming kailigan Tanggapin mo ang aming kailingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan, Ikaw lamang, O Esu Cristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos sa amin. nandio sa ma Sadios, ba Sadios, Bakuri sa dios sa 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 ka Ama naming makapangyarihan, tinuruan mo ang salibutan sa pangangaral ni Apostol San Pablo. Ipagkalubong sa aming pagdiriwang ngayon ng kanyang pagbabagong buhay, kaming mga nagsisikap magbago para makadulog sa iyo sa tulong ng kanyang halimbawa ay maging mga saksi naman ang iyong katutuhan ng maasahan sa daigdig na ito sa pagitan ni Sokristo Kasama ng Espiritu Santo, magpasaw ng hanggan. Amen. Po muna ang lahat. Pagbasa mula sa magawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pablo sa mga taong ako ay isang Hudyo, ipinanganak sa Tarso ng Silia, ngunit lumaki rito sa Jerusalem. Nag-aral ko kay Gamaliel at buong higpit na tineroan sa kautusan ng ating mga ninuno. Tulad ninyong lahat, ako ay masugid na naglilingkod sa Diyos inusig ko at pinapatay ang mga sumusunod sa daang ito. Ipinagapos ko at ipinabilanggo sila, lalaki at babae. Makapagpapatotoo tungkol dito ang pinangapunong saserdote at ang buong kapulungan ng matatanda. Binigyan pa nila ako ng mga sulat para sa mga sa Damasco. At pumunta ako roon upang dakpin ang mga tagasunod doon at dalin dito sa Jerusalem upang parusahan. Magtatanghalin tapat noon at malapit na ako sa Damasco. Biglang kumislap sa akin paligid ang isang matinding liwanag mula sa langit. Nasubaso ako sa lupa. At narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin, "Saulo, Saulo. Bakit mo ako pinag-uusig?" Ako sumagot, "Sino po kayo, Panginoon?" Ako y si Jesus na taga Nazareth na iyong pinag-uusig tugon niya. Nakita na makasama ko ang liwanag, ngunit hindi nila narinig ang tinig na nagsalita sa akin. At akin ding tinanong, Ano po ang gagawin ko, Panginoon, ang tungon sa akin, tumindig ka at pumunta sa Damasco. Sasabihin sa iyo roon ang lahat ang dapat mong gawin. Nabulag ako dahil sa kaningningan ng liwanag na iyon. Kaya't ako'y inakay na lamang ng mga kasama ko papasok sa Damasco. May isang lalaki sa Damasco na ang pangalay Ananias. Siya'y taong may takot. May takot sa Diyos tumutupad sa kautusan at ginagalang na mga hudyong naninirahan doon. Pinuntahan niya ako. Tumayo sa tabi ko at sinabi sa akin, Kapatid na Saulo, makakakita ka na nundi na nauli ang aking paningin at nakita ko siya. Sinabi pa niya, hinirang ka ng Diyos ng ating mga ninuno upang mabatid mo ang kanyang kalaoban, makita ang kanyang banal na lingkod at marinig ang kanyang tinig. Sapakat ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. At ngayon, huwag ka nang makatubili. Tumindig ka, tumawag sa kanyang pangalan at magpabinyag at magiging malinis ka sa iyong mga kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Purihin ang poon, dapat purihin ng lahat ng bansa siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Pagkat ang pag-ibig na ukol sa ati, dakila at wagas, ang katapatan niya walang wakas. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Magsitayo po ang lahat. Alleluia! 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 In the name Upang ma bungang toto, bilang ma bubuting tau. Alleluia, Alleluia, a. Sumayin ang Panginoon at sumayin niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, napakita si Jesus sa labing isa at sinabi sa kanila, Bumayo kayo sa buong sanliputan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya palataya at magpabinyag ay maliligtas. Ngunit ang hindi, sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maano, dumampot man ang ahas uminom ng lason at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. Tayo ay nasa 25 ng Enero, kapistahan ng pagbagong buhay ni apostol San Pablo. Itong kapistahan ay hindi lang na para sa iba o kay San Pablo. Ito ay para sa ating lahat. Na ipinagdiriwang natin ang kinakailangan na pagbabago o pagbalik-loob sa pangalan ng Panginoon sa salitang Hebreo sapagkat Hebreo naman si San Pablo ang salita ng pagbabalik loob ay tishuba tishuba ang ibig sabihin dito babalik sa Diyos ang ating pagbabagong loob o pagbabagong buhay ay ang pagbabalik natin sa Diyos. Pero ang ginagamit natin sa mga pagbasa, dahil ang ating mga pagbasa ay mula sa Bagong Testamento ay sa Koyno ko na Grigo. Sa Koyno ko na Grigo, ang pagbabagong buhay ay mitanuya. Mula sa dalawang salita na Grigo, mita, noos. Noos, kaisipan o pag-iisip o idea. Mita, bago o iba. Kaya pagbabago ng ating pag-iisip, yung ibig sabihin ng mi pero ang malalim na kahulugan nito ay ang pagbabalik loob o pagbabagong buhay. Kaya, tissue ba, mi conversion o pagbabagong buhay, ito ang panawagan para sa atin. Sa ating unang pagbasa sa gawa ng mga apostol, Kapitulo 22, Mr. 3 hanggang 16, na detalye ni San Pablo ang kanyang pagbabagong buhay na kung saan kanya sanang usigin ang mga Kristiyano hanggang doon sa Damascus. Ngunit nakakita siya ng liwanag at napahayag sa kanya ang Painong Isos na inuusig siya ni ni Saulo na pinalitan na ang kanyang pangalan naging Pablo. Pero itong pagbabago at pagbalik loob ay isang pagpapahayag ayon pa sa ating Salmo 116 ng pag-ibig na dakila at wagas ng Diyos. Ang Diyos mismo ay dakila at wagas ang kanyang pag-ibig sa atin ay gumagawa siya ng paraan na tayong lahat ay mapasa kanya. Kaya itong nag-uusig na si Saulo na maging Pablo, Pablo ibig sabihin maliit na Saulo, siya ay magiging instrumento sa pagpapahayag ng Ibanghilyo, mabuting balita sa iba't ibang bahagi ng Roman Empire. At ngayon, sa ating ibanghilyo ni San Marcos, Kapitulo 16, Verso 15 hanggang 18, pinaalala sa atin ng ating Panyong Isos ang panawagan na sinasabi niya, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ito yung ating misyon. Ito yung ating gawain. At ito na yung, klaro, una, kung bakit tayo magbabago o magbabagong buhay o magbalik loob. Una sa lahat, dahil sa dakila o na pag-ibig ng Diyos. At ang ating tunguhin upang tayo magsasaksi o magpahayag ng mabuting balita sa ating kapwa. Mayroon pong iba't ibang hakbang, hakbang upang magawa ito. Ang unang hakbang sa pagbabagong buhay ay ang pagkaroon ng desisyon, magbago na. Pakisabos, pakisabi sa kapatid mo o kaya yung katabi mo ngayon, magbago ka na. Pakisabi sa katabi mo, magbago ka na. Magbago tayo para sa Panginoon. Ito yung unang hakbang, magdesisyon para sa pagbabago. Pangalawang hakbang, ating tingnan, ano yung mga problema o dili kaya ano yung mga balakid sa ating pagbabagong buhay. Para makita natin na magbago tayo, magdesisyon tayo, pero tingnan natin ano yung mga kinakailangan upang tayo magbabago. Kailang tingnan natin yung mga bahagi o mga bagay-bagay na siyang maging hadlang sa ating pagbabago. Pangatlo, Kailangan na tingnan rin natin ang buong-buo bakit tayo gustong magbago. Kasi pag hindi natin makita ang dahilan or reason kung bakit tayo magbago o magbagong buhay, wala tayong magawa. Kaya ang pangatlo na hakbang, tingnan natin bakit tayo ay magbabago. Pangapat, tingnan po natin ang baguhin sa buhay natin na kaya natin gawin at gusto nating gawin. At pang lima, atin pong tingnan, ano yung mga bagay-bagay na maaring balakid o mga problema na sa ating pagbabago. At pang-anim, ating gawin, ating piliin ang pinakaunang magawa natin. Ano yung unang hakbang sa pagbabago na kaya nating gawin at pwede nating gawin. At isa-isahin natin. kung ikaw ay mayroong bisyo na ganito, tigil mo. O pag marami, unahin ang kaya mo hanggang wala ka ng bisyo. O kung kaya, ganito ang gawin mo sa buhay na lalo-lalo ka pang maunlad. Sa pag-ibig sa Diyos at pagmamahal sa kapwa, gawin mo ang unang kaya mong gawin. At kasunod-sunod, ano pa ang magawa mong hikit upang ang pagbabagong buhay mo ay makikita na isang tunay na pagtugon mo sa panawagan ng ating Panginoon ng ba, Mitanuya, Conversion o Pagbabagong Buhay. At gamitin mo ang sa susunod na hakbang, ang tinatawag nating SMART goal, yung bang una specific na yun ay talagang yun ang gagawin mo, kaya specific. Kaya ang M ay measurable, makita talaga. Konkreto. At A yung achievable, makaya mong gawin. At ang R ay relevant. Yung bang iyon talaga ang kailangan. At ti ang time bound. Bigyan mo ng panahon. Na ito, magsimula ka na ng pagbabago. Kaya tawag doon, smart na natunguhin. At ang kasunod na hakbang, maghanda ka sa mga unos ng buhay o dili kaya sa mga malaki pang problema dahil sa pagbabago mo akala natin ang pagbang buhay, madali. Gaya ni San Pablo, pinapatawag siya doon sa Sanhedrin upang siya ay bigyan ng parusa. Gaya ni San Pablo, nahulog siya sa kabayo nung siya ay nagbago at buti lang nagkailaw ang ating Panginoon sa buhay niya. At nagdesisyon siya na magpabinyag at magbabago. Pero kinakailangan ihanda natin ang ating sarili sa malaki pang problema na dapat nating tanggapin at pasanin upang tayo'y magbagong buhay. At panghuli, nahakbang isama natin ang iba, lalo na ang pamilya. Pag ikaw lang magbabago, wala pong kwenta ang pagbabago mo dahil madala ka. sa ginagawa ng membro ng iyong kasambahay. Udili kay mga kaibigan mo, mga barkada mo. Baka mamaya nagbago ka, yung mga barkada mo hindi nagbabago. E di kung punta sila sa bisyo, madala ka rin. Kailangang ikaw maging instrumento ng pagbabago o pagbagong buhay. Ito yung pagdala ng Ibanghelyo sa kongkreto sa ating kapwa. Na ang pagbabago o pagbabagong buhay ay hindi lang para sa atin. Ito ay pagkaroon ng misyon na tayo rin ay maging instrumento ng pagbabago. Kaya, simulan na natin ang pagbabago para sa Diyos at sa ating pagpapahayag, hindi lang ng pananalig sa Kanya, sa ating pag-ibig sa Kanya, sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal ko mga kapatid, idalangin natin ang misyon ng simbahan at ang mga pangangailangan ng mundong tinubos ni Kristo at atin pong itugon maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang Santo Papa, mga obispo at mga pari, naway maging masigasig sa pangangaral ng pagsisisi sa kasalanan at, magba, at pagbabalik loob, manalangin tayo. Maging mapagpala ka nawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga misyonero naway magkaroon ng tapang na ipahayag ang ebanghelyo maging sa mga mahihirap na pagkakataon at mapanganib na lugar, manalangin tayo. Maging mapagpala ka nawa sa iyong bayan, Panginoon ang mga nagaalinlangan at nasisiraan ng loob naway matuklasang nilang walang hanggang katotohanan na, na walang iba kundi si Kristo, manalangin tayo. Maging mapagpala kanawa sa iyong bayan, Panginoon. Ang mga matatanda, nangungulila at may sakit, naway makatanggap ng kanil sa kanilang paghihirap ang ginhawang dulot ng pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo. Maging mapagpala ka nawa sa iyong bayan, Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama ng aming manunubos, habang inuusal namin ang aming mga panalangin sa pamigitan ni San Pablo, palalimin mo ang biyaya ng pagbabalik loob sa aming buhay. Nalignan namin to sa pangitan ni Kristong aming Panginoon.

Nagmula sa iyo, muling iha. batido pang paghahay na ng Diyos sa makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagganap namin sa pagdiriwang, kami ay lupusang maliwanagan ng Espiritu ng ilaw ng panampalataya na siyang suminag kay Apostol San Pablo para may laganap ang iyong kaningningan sa pangitan ni sa so Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon at sumay rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at liwan. Itaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapangyento na yung marapat ni kayo aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging kumapatlubay sa mga kabilang sa nilingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kanya mga katuhang sa paging pastol at napatnubay ng sambayanan. Kaya kaysa namang yalit si si Awit ng papuri yung pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilohod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukalang tanang kabanalan, kahit ng yung espiritu ng banal, na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Isu Kristo. Bago niya, pinagtiisang ko sa loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati hati niya yon inabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyong. Gayunin naman, umatapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling malingapin simbahang laganap sa mong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na Himlay, may pag-asang sila muling mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawarin ni kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhin Maria, ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ang San Jose. Kaisa ni San Pablo at ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Isokristo. Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen amen. amen, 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 Sa tagubilin na magaling na utos, sa turo ni Susapay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alalim. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salamat. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Nihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaloban ng kami paan na araw-araw iligtas sa kasalanan at sa ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Paino Iso Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasarana ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. Isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Sa puso kong umiibig Walang nananay Thank <laughs> you. Announcement Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga ministry organization, HDN at mga samahan ng ating simbahan sa darating na January 29, 2024, lunes sa ganap na ikadalawa ng hapon para sa pagdiriwang ng banal na misa at maringal na pagpapahayag ng Menor Basilica ni Jesus Nazareno bilang Menor Basilica at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang punong tagapagdiwang sa araw na iyon ay ang kanyang kabunian, Jose Fuerte Cardinal Advincula, Arsobispo ng Maynila. Sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo, sa February 14, 2024. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan ng banal na pakikinabang ay siya nawang magpaalala sa ningas ng pagmamahal na lubhang dumarang kay Apostol San Pablo para sa kanyang mapagmalaskitan ang lahat ng pagtitipon ng iyong sambenan sa apngitan ni Isu so Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia, kayong narin sa loob at sa labas. at naugnay sa iba't ibang social media platform na kuspusing iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus na sarino. Salamat sa lahat na laging tumutulong sa Kiapo Church. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus Nazarino. Palakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito at naugnay sa atin, iba't ibang paraan. Naway ang Diyos ay laging magpapala sa inyo. Kailangan natin ang pagbabagong buhay tisyo ba, mita, nuya, conversion, upang ang ating pananalig sa Diyos ay ating paigtingin, upang ang ating pagmamahal sa Kanya ay lalo pang buhay na buhay at ang ating pagsasaksi sa buhay ay siyang tunay na pagbabago na tayo'y may kabutihang loob dahil ang Diyos ay may kabutihang loob sa atin at iniligtas niya. Ngayon po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inayag mo sa ng cross ang ulang maloy na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kilingan ng kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wanila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalawang imahin, na at mga bagay-bagay basbasa na may makaramdaman. Sa ng berisyon ito na maala ng pangakon sa minyag na ikaw yung ibigin at bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Prayin Diyos. Puri natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba ka nabi Pinipintuho ka nabi Aral mo ang aming buhay At kalikasan Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal Kanabin. Nuestro Padre Jesús Nazareno Nilulwalhati Kanabin. Nuestro Padre Jesús. Nasa dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesus, nasa nilulwalhati kanami.